Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sinasabi ko sa inyo, napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinagaharian ng Diyos. At sinasabi ko rin sa inyo, Madali pang makaraan ng kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman. Nagtaka ang mga alagad na marinig ito kaya't na naitanong nila kung gayon, sino po ang maliligtas? Tinitigan sila ni Jesus at sinabi, Hindi ito magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay. At nagsalita si Pedro, Tingnan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin? Sinabi sa kanila ni Jesus, Tandaan ninyo ito. Kapag nakaluklok na ang anak ng tao sa kanyang maringal na trono sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay luluklok din sa labing dalawang trono upang hukuman ang labing dalawang lipi ng Israel. At ang sino mang magtiis na iwan ang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, mga anak o mga lupain alang-alang sa akin, ay tatanggap ng makasandaang ibayo at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming una na magiging huli at maraming huli na magiging una. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes ng ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon at ating ginugunita ang kapisahan ni San Bernardo, Abad at Pantas ng simbahan. At sa tulong nawa ni San Bernardo ay ating maunawaan ang nais na ipahayag sa atin ng ating mga pagbasa. Marami sa atin, kadalasan ang dasal ay yumaman. Kahit nga senior citizen na, gusto pa rin yumaman. Kaya pag nakikita mo yung mga pila, di ba no? Yung mga pila sa mga Uh, PCSO, sweepstakes, o kaya sa mga loto, marami dyan mga senior na matatanda na pero gusto pa rin umaman. At uh, marami din kapag pumupunta ka sa mapadaan ka man lang sa mga casino, yung mga hotel kasi may mga casino yan, no? marami mga retirees pero nando doon sila. Kasi may, may pension, So, masama ba talagang yung E kung ang lagi laman ng ating isipan, sana yumaman ako. No? At marami din kapag nagsasabing, pag ako tumama sa loto, yan. Adaming gagawin, di ba? No? Magbibigay ako sa simbahan, magbibigay ako sa charity. Pero pag nanalo na, ano nangyari? Kasi kaya ba talaga natin i-handle yung kayamanan na hinihingi natin? Kasi pag nasa atin na yung kayamanan, binabago tayo eh. Tayo ang kinukontrol ng kayamanan instead na tayo ang magkontrol sa kayamanan. Hindi masama no, ang yumaman, pero kailangan natin maintindihan kasi yung kahapon, mayroong isang mayamang lalaki na nagnanais na magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi kahit anong yaman mo, no, kahit gaano karami, kahit mapalista ka doon sa mga top 10 na pinakamayayaman sa Pilipinas, hindi niyan masusuhulan ang Diyos para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kundi sa kung paano mo ginagamit, paano mo ginastos ang kayamanan na yan. Kaya sabi, umalis yung lalaki dahil nung sabihin ni Jesus, okay ka naman eh. No? Sinusunod mo lahat ng utos, ng sampung utos, okay ka eh. Pero sabi, may isa pang kulang para maging ganap ka. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ang pinagbilhan, ipamahagi sa mga mahihirap o ipamahagi mo sa mga tao. Yun, sabi, umalis na malungkot. Hindi pa naman natin masasabi na hindi niya naginawa. Pero ang, ang sinabi lang, kung malis siyang nalulungkot, siguro pag-iisipan pa niya. No? Siguro talagang kasi yung attachment sa pera, sa kayamanan, o pwede kasi pinagpaguran niya, ilang taon niyang inipon niyan. Tapos ngayon sasabihin, di siguro, dinasal din niya na yumaman. Tapos ngayon, papaking mapapakinggan niya sa Yesus na ipagbili mo at ipamahagi mo na. Gaya ng nasabi ko, wala. Pag na matay, ang kailangan lang natin, isang kabaong at isang maliit na lote. Yun lang. Hindi nga minsan, hindi lote. Garapon lang ang kailangan mo. Kahit gaano ka kayaman, di ba? Pero muli, no? Bakit sinabing napakahirap? Bakit nga ba nagiging mahirap sa mayaman? Pag ikaw ang kinontrol ng kayamanan, mapapalayo ka talaga sa Diyos. Pero kung laging mong iisipin na ang kayamanang yan ay dahil sa Diyos, didikit ka ng didikit sa Diyos. At sisikapin mo rin na makasunod sa lahat ng ipinag-uutos ng Diyos. Yan ang sabi sa unang pagbasa, sa aklat ni papeta Ezekiel, pinapaalala dito tao lang tayo huwag nating ipilit pumantay sa diyos hindi tayo diyos eh sa mundo natin ngayon kung sino ang mayaman siya ang may control may control sa gobyerno may control sa ekonomiya may control sa kung ano man kaya pag mayaman ka Oh, ma makakatakas ka ng Pilipinas. Makakaalis ka. Pag mayaman ka, kaya mong suhulan, bayaran ang mga nasa kinauukulan para makapagtago ka, makapag-abuso ka. Kasi may pera ka eh. Ano, Misa ini-imagine ko po, no? Yung mga nakikita nating mayayaman. ba? Diba? Yung mga mayayaman. Isa inisip ko, paano kaya sila nagsisimba? Kasi kung magsisimba, ang daming bodyguard. Di ba? Pag magsisimba, ano ba yung public? Hindi ka na makapublic eh. Pag mayaman na mayaman na mayaman, ano, ikiklear mo yung simbahan? So, anong feeling mo? Di ba? Eh sa harap ng Diyos, mahirap ka umayaman, anak ka ng Diyos. Eh yung habang nung nasa Quiapo pa ako, no, maraming mga artista doon na nung hindi pa sikat, laging nasa Quiapo. Pumupunta sa Quiapo, nagdadasan, sana magkaroon ng, ng racket, magkaroon ng pelikula. Magka nung nagkaroon ng pelikula, sumikat, hindi na kayang pumunta ng Quiapo. Kaya inisip ko, saan kaya sila nagsisimba? Kahit nga yung mga politiko, di ba, no? Kapag nangangampanya, nakakapasok pa ng simbahan eh. Pero kapag nanalo na, hindi na makapasok ng simbahan sa dami ng bodyguard. At wala. Eh, di ba yung parang makakalimot eh. Kaya hinay-hinay lang, no? Gusto nyo bang yumaman? Hinay-hinay lang. Kasi lahat naman yan, no? Binibigay ng Diyos. Pero wag na wag ka lang makakalimon kung bakit yan ibinigay sa iyo ng Diyos. Amen.